Ayun guys, halo tayo ngayon ng gagawin lumpia. Lumpiang ano man to guys, lumpiang ubod. Ilalagay na natin guys tong singkamas. Singkamas muna ilalagay natin guys. Kasi yung nakaraan, lumpiang lumpiang togi, lumpiang Shanghai. Ito ngayon, lumpiang ubod ito guys. Ang gagawin natin ngayon. Yan guys. Yan muna guys, singkamas yan. Ang nilagay ko muna. Ayan guys. Yung unang nilagay natin, yan? Singkamas, pinapalambot natin. Ngayon guys, sunod natin ng carrots. Palambot natin. Ayan guys. Kaya natin lumambot. Ayan guys. Ayan guys, sunod na natin yung ating lumpiang ubod na. Natin lumpiang ubod. Yan guys yung ubod. Yan. Ayan guys. Lumpiang ubod yan guys. So yun guys. Malapit na maluto guys. Papalambot natin ng konti ito. Lagyan natin pala ng nor yan guys. Nor, oyster at saka seasoning ng liquid. Pampalasa. Okay guys. Yan yung sinasabi natin gagawin natin ubod. Ubod na itong tawag ito. Lumpiang ubod guys. Ayan guys. Okay na. Ito na. Thank you guys.